para sa University guys. And paano gamitin si Gusion? Ganito lang yan. Okay, turuan ko. So tandaan nyo lang yung 2, 3, 1, 1, 2, 3. Okay, 2, 3, 1, 1, 2, 3 combo na natin. Yun yung tawag dun, pang-burst talaga. Pero bago lahat, shout out kay Easy Kulit, kay Prinsesa, and kay Z. Okay. Yan, shoutout sa inyo. So, anak na natin yung skills. So, level 4. Okay. Punta na tayo dun sa favorite spot natin. So, dagdagan na natin to ng gold. Okay, dagdagan na natin to ng gold. Add gold. Ayan, pang durog na yan. Pandurog na yan ng level 1. Kaya tayo dito normal bot. Okay guys, kaya sabi ko 2, 3 2, 3, 1. Okay, 2, 3, 1. Hindi. 2, 3 2, 3 2, 1 1, 2, 3. Okay. So, nakita nyo ba? Nakita nyo ba yung combo? Ulit. 2, 3, 2, 1 1, 2, 3. Okay. Gets diba? So, 2, 3, 2 1, 1 2, 3. Okay. 2, 3, 2. Kaya natin ulit slow mo natin. Pagka natin 2, 3, 2, 1 1, 2, 3. Takbo. Okay. So, last na. No CD. Normal bot. 2, 3, 2, 1 1, 2, 3. Okay. So, ganun lang guys. Gamitin si Gusion. Ulitin natin. Last na. Okay. Hindi ka makabot yung mana natin. Okay. 2, 3, 2, 1 1, 2, 3. So, and guys, gusto nyo yung video natin. Hanggang sa muli, ako si Burst Guy. Like, comment, and subscribe. Ganun lang kadali gamitin si Gusion. Pero, dahil naka-ano yun kanina, no? Last na. Baka sabihin ng iba, naka-no CD naman eh. Okay. 2, 3, 2, 1 1, 2, 3. Booyah!